Bilang ng mga mag-aaral sa Rehiyon 1 ngayong pasukan, nasa higit kalahating milyon. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Tinanggap ng Department of Education sa Rehiyon ng Ilocos ang humigit-kumulang 677,000 na mag-aaral mula kindergarten hanggang grade 12 ayon sa datos ng mga enrollees para sa taong panuruan 2025-2026. Ayon kay Dr. Cesar Bucsit, Administrative Officer ng DepEd-Ilocos, maaaring magbago pa ang bilang habang nagpapatuloy ang enrollment. Upang matiyak naman ang kaligtasan ng mga mag-aaral, nag-deploy ng mga pulis ang Police Regional Office 1 sa mga paralan bilang bahagi ng Oplan Balik Eskwela 2025. Naglagay din ng 175 na public assistant desk ang mga ito sa buong rehiyon, kung saan nakatalaga ng 56 sa Pangasinan, 45 sa Ilocos Norte, 38 sa Ilocos Sur at 36 sa La Union. Higit 1,400 naman na pulis ang naka-assign sa mga desk, mobile at foot patrol para sa mas pinaigting na seguridad. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.